Sa panahong ito na marami ang dumaranas sa stress dulot ng nagpapatuloy na COVID-19 pandemic, mahalaga na bigyan ng pagkakataon ng sarili para mag-enjoy. Ang tanong, paano mo ba ito magagawa kung limitado pa rin ang galaw ng mga tao at nasa bahay lang ang karamihan? Pwes, mark your calendar dahil sa October 30, magaganap na ang ikangay most fun and exciting event in the north of Manila, ang Tigtigan Terakan King Dalan Online 2021. Ang naturang festival ay isa sa most anticipated event sa Angeles City. Makabuluhan ito sa mga Anghelenyo dahil bahagi ito ng kanilang kultura. Ipinanganak ang nasabing festival matapos ang pagputok ng Bulkang Pinatubo upang bigyang saya ang nooy mga nalulumbay nating kabalen. Isinagawa ang Tigtigan Terakan King Dalan o Sayawan sa Daan na nagpapakita raw ng katatagan ng mga Anghelenyo na bumangon matapos ang mapaminsalang pagputok ng Mount Pinatubo. Kaya naman kahit pa nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, hindi raw maaring mawala ito. Hindi matatapos ang taon ng Angeles City, LGU kung walang Tigtigan Terakan. Dahil minsan pa nga, January pa lang, iniisip na nila bago ano kaya mangyayari sa Tigtigan ngayong taon. At kumbaga ito yung gate opener. Parang pagkatapos ng Tigtigan Terakan, uy, magpapasko na. Parang gano'n. Ang JCI Angeles City Kulyat ang organizer ng nasabing festival. Ito na ikalawang taon na gagawin ito online pero ayon kay Ino Buwan, ang project chairman ng TTKD 2021, mas pinaganda pa nila ang selebrasyon ngayong taon. In-upgrade namin yung the experience. We still want the people, the attendees to somehow experience the same fun and excitement nung pre-pandemic. So ang ginawa namin ngayon is pinagsabay namin yung dalawang pinakasikat na nangyayari sa Tigtigan Terakan aside from the alcohol, of course. It's the music and the food. Tulad ng dati, mga bigating performers ang inimbitahan. Hindi mo na sila pinangalanan ng mga organizer para may element of surprise raw. At bilang ang Pampanga ay tinaguri ang culinary capital ng Pilipinas, hindi makukumpleto ang gabi kung walang masasarap na pagkain. We have partner concessionaires, mga 10 sila. You will avail a ticket and lahat ng food nila makukuha nyo. Wow. And free delivery yun. From our partner, delivery partner, habang naka-live yung event, you can eat with your friends and your family habang ina-enjoy yung experience buong gabi. Bukod sa live concert at October Fest, may ibang mga programa pa na nakalinya bilang bahagi pa rin ng festival, gaya ng TikTok Dance Contest, SK Federation Barangay COVID-19 Response Video Showcase, Unique Face Masks Making, at Halloween Costume Contest para sa mga bata. Ia-anunsyo raw ng JCI ang mechanics sa mga naturang contest sa kanilang Facebook page na Tigtigan Terakan King Dalan Festival. At ngayong muling nahaharap sa matinding pagsubok hindi lamang ang mga Anghelenyo kundi ang buong bansa at buong mundo, naway magsilbing paalala raw ang Tigtigan Terakan King Dalan Festival na anumang hamon na ating harapin, malalampasan at mapagtatagumpayan din natin. The movement of this event is to boost the morale of the Kapampangans. Nung dati it's Mount Pinatubo, now we want it to be to boost the morale of every Kapampangans amidst the pandemic. We still want them to just like the past event, kalimutan nila muna ang pandemya kahit isang araw man lang para sila ay makapag-enjoy kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan. Jennifer Salenga, CLTV News.